2021. Attend kita sa fellowship night sa UP High School. Actually, late na ako kay Fresh from Roa City. Nataunta kung may tao pa na diri. Sige, lataunta. May tao pa. Hello! I am UP High. Congratulations sa mga nag-graduate today! Yes! Happy graduation! Support natin sa buong fresh from their graduation na mga batch 2019! I-invite ka mo sa upcoming Alumni Homecoming! Yes! Can you invite them? Yes, inviting everyone to join the Alumni Homecoming. August 24, join us! Batch! Dumadulaan ako sa alumni! Ano? Ginapanawagan ng batch 2009, abay pagwa ka mo sa mga buho nyo. Bye-bye! And ko na ni, kibas ko ano pambalo niya! Bye-bye! Yes! Invite ka po on August 24 sa Antonia Grand Reunion. And yes, ari ko subong sa CR, sa Diversion 21. Kaya gusto ko makita nyo how beautiful kag katinlo-tinlo gidya sa CR nila daw pwede magtulog. No, wala maging sa may makita ng mga tatak sa tubig sa salong. So that concludes our day for today. And thank you very much for watching. Don't forget to subscribe and attend our reunion on August 24. Bye-bye! Mayo kayo nakakapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pinutan ang subscribe button, pati kang yung garay, kag hindi pagkadinti. Ruby Inspire!